Ano na, balik yung kwarta, oh. Hello. Sige, sige, muna ako diya. Sige, ulat ako, nagdali ko. Kribo. Kribo. Di lang yun sa kabantay ron. Punito nyo na kung sa kalibo ron. Ako yung makakuwag una na ron. Hindi ka nakabantay ni ron. Pinagis kalibo sa tubangan. Danghag na bang naong nga ni. Ako yun yung paon ron. Kuwaon na dyan ako ni ron. Kuwaon na ako ni Bi. Kalito na ako ni Kuwa Bi. Wala dyan siya kabantay ba? Alagip, padulong ako, nagdali ko. Ay, isa. Sa kay, nawa ako sa kalibo. Kadali lang. Tay, asa mo sa kalibo na ako? Turun mo dapit ako tawa ko. Hindi mo dapit. Ay, tora! Ano na, balik yung kwarta, oh. Lagi. Ano na tani mo kuha? Tanawa. Nauna na ang tanon. Ikaw manggod. Yaksyon mo bagang mo punit. Mawa nung kung mo kuha noon.